Hello everyone! Welcome back to my channel. So for today's video ay another makeup tutorial naman yung ating gagawin. So makeup tutorial ulit, which is yung mga gagamitin ko is mga binili ko sa Shopee, which is mga affordable naman siya at swak naman sa inyong mga budget. From makeup brushes, sa mga lipsticks, eyeliner, and eyebrow. So yan lang yung mga meron ako at saka gagamitin ko na rin kung ano yung mga meron din ako. Yung mga nabili ko na. So, for my skincare, I use this serum and cream. Meron rin itong kasamang facial wash, headband, at saka yung parang sponge niya na ginagamit pag magpa-facial wash ka. Nabili ko siya set na for only 200 plus. Ilalagay ko na lang sa screen yung pinaka-price niya talaga. Maliit lang yung nilalagay ko. Kasi kaya niya namang i-cover yun. Yung ganito kaliit guys, ilang ano ba to? 17 ml, maliit lang talaga siya. Yan. Ganyan lang siya kaliit. Matagal naman siyang maubos. Tingin ko magagamit mo na siya sa isang buwan. Dati ginagamit ko siya pang everyday skincare routine, pero ginagamit ko na lang siya ngayon kapag mag-makeup ako. Kasi kapag naglalagay ka ng mga ganito bago ka mag-makeup, is mas maganda yung kapit ng mga makeup sa mukha mo, diba? Hindi siya nagkikiki. Yun yung reason kung bakit maganda yung kakalabasan ng makeup mo after mong gamitan ng ganito. For my foundation, I'm gonna use this Maybelline Fit Me from normal to oily. Yeah. Meron akong dalawang shade nito kasi maganda talaga siya. Para sa akin, maganda talaga yung effect niya sa mukha ko. Wala akong nabiling foundation sa Shopee na mas affordable kaysa dito. Ito 200 plus ito. 200 plus at nabili ko siya sa Watsons. Yes. Normal Hinga Berminyak. I don't know how to pronounce it but yeah. Correct me na lang if I'm wrong. Ito kasi, nagmamatch kasi siya sa kulay ko. Ayan, meron akong dating sponge na ginagamit, which is binili ko sa Nichido, sa Watsons din. 200 plus, at nawala, hindi ko alam kung nasaan na. So, bumili ako nitong ng isa pang sponge sa Shopee. Ang alam ko, 50 plus lang ito. Kay Genius, ito yung lagayan niya. Kasama niya itong pink flash. So, nung binili ko ito, meron ng freebie ito. Nabili ko siya 100 plus lang yung total na binayaran ko. Kasama itong sponge, itong eyebrow pencil, at saka itong eyeliner. May kasama pa itong mascara kasi hindi ko mahanap. So, ito na yung gagamitin natin pang blend. Yes, try natin kung maganda. Pili ko maganda naman siya kasi malambot siya. Taray. Oh, 'di ba? Gusto ko tong sponge na to ha, yung parang meron siyang iwa, may angle na ganyan. Mas maganda siyang pang blend kaysa dun sa yung puro ganito. Mas maganda yung merong ganyan. Ayan oh. At saka ito, medyo mas malambot siya kaysa dun sa yung nabili ko sa Nichido na ano, na sponge. Pag magbe-blend pala kayo ng mga foundation, mas maganda kung top lang. Konting pasyensya sa pag-top kahit na medyo matagal kasi mas maganda naman yung result niya kaysa yung ginaganyan-ganyan. Ayan. Pag sa personal siya, yung lapat nitong Maybelline na to na from normal to oily is parang natural lang. Ganun. Parang wala ka lang foundation, parang no makeup look. Meron silang binigay dito na freebie. Nakalimutan ko kung saan ito. Pero feeling ko dito siya sa may... Ito, sa pink flash. Yes, ito. Kasama niya ito. Kaso isa lang. So, hinati ko para pantay naman te. Again, for my concealer. Kasi ito lang naman yung concealer na meron ako, girl. I use this Maybelline New York in the shade, ang alam ko number 1 yung shade nito. Yes, number 1 light. Ay, number 10. In the shade number 10, Maybelline. Napanood ko lang to sa TikTok kaya na dapat ganito daw maglagay ng ano.
dito, tapos dito, dito, tapos dito. Tapos lagyan nyo na rin yung mga ano, dark spot nyo sa personal. Same sponge pa rin yung gagamitin ko. Tapos gagamitin ko yung likod niya para makuha ko lalo yung mga excess na foundation para ano siya, maging matte. For my eyebrow, I'm gonna use this eyebrow gel ng Beauty Glaze. Itong Beauty Glaze, masyado siyang malambot compare dun sa LA Girl na eyebrow gel. Ito mas malambot siya. Pero ito mura lang to, for ano lang to, nabili ko to on 450 plus, ganon. Yung LA Girl, nabili ko siya 400 plus. Ganito lang din siya kaliit, pero mas, ano yun, medyo mas matigas. Ito medyo mas malambot siya. Konti-konti muna, practicein nyo muna. Kumukuha ako ng konti dito. Tapos ilalagay ko siya dito para mabawasan yung pagka-pigmented niya. Tapos ibabrush na natin. Then kung ano yung matira dito sa brush, yun yung ilalagay mo dito sa may inner part. So ito, nabili ko lang din siya. Ayan, hulas na, hindi ko na alam kung anong brand niya. Nabili ko lang to sa ano, pangkilay din to. So, naubos na siya. So ito na yung ano, kadalasan ginagamit ko. Parang tingnan ko mas magandang gamitin to. Malinis yung pagkakagawa kapag ito yung ginagamit. Tapos linisin natin ng concealer yung mga lampas-lampas para hindi ka naman mukhang dugyot. So dito bine-blend down ko na lang pababa yung concealer para mas maganda yung pagkakalapat ng ating eyeshadow mamaya. Linisin na din natin yung taas at i-achieve natin yung pinakamanipis natin na kilay. So, yung unang gagamitin natin for our eyeshadow is yung brown na katabi nung black. Dito, i-blend mo lang siya ng pataas at saka pababa. Make sure na ganyan yung pagkakablend mo para mas maganda yung result. Trust me. Kagaya ng ganito. So, ayan, pag na-achieve mo na yung ganyang kulay, proceed na tayo sa red para magkaroon tayo ng dramatic makeup look. Syempre, Christmas and New Year makeup look to. Dapat pak na pak ka bago magbagong taon. So, ginamit ko nga pala dito yung shadow palette ng Careline. Careline, baka naman. So, ginamit ko muna yung color orange para ipatang dito sa taas para magkaroon ng gradient effect. Tapos, tsaka ko naman gagamitin yung red dito sa may bandang gitna. So, dito nag-cut crease nga ako, tapos dapat i-cut nyo na rin yung ugnayan nyo, lalo na kung wala naman po kayong label. Tapos, i-blend-blend mo lang siya para meron tayong fading effect sa nguso, kasi gandang-ganda ka sa sarili mo. Required yan, te. Tapos, dito ginamit ko yung eyeliner ng Pink Flash. Malabo yung kuha kasing labo ng pag-asang maging kayo kung hindi ka marunong lumande. Tapos dito kumuha lang ako ng powder para ma-define yung eyeshadow and eyebrow natin. Gawin ko lang yung kabila saglit, tapos ayan na, mukha ka pa rin tanga kakaantay ng reply niya. Tapos dito naglagay ako ng concealer na parang pusa-pusa para kunwari nagpa-facelift tayo, charot. Tapos i-blend-blend mo lang siya ng paganyan para matansya mo kung siya na ba talaga yung tamang tao para sa'yo. Ayan, nakikita nyo ba? Parang binanat yung mukha nyo. Parang nagpa-surgery lang, oh.
Tapos nag-contour lang ako dito gamit yung Aura Contour ng Vice Cosmetic para mas matangos pa yung ilaw natin kay Liza Te. Flex ko lang yung asawa kong mahal na mahal ako at tinuturing akong reyna ng buhay niya. Tapos mag-contour lang tayo dito. Gamit ko pa rin yung Aura Contour ng Vice Cosmetics. Tapos i-contour lang natin yung noo nating malapad na sabi nilang matalino pero hindi ko alam kung bakit bobo me. Tapos kumuha ako ng powder dyan te para lagyan ng hiwayan para di naman mukhang magkadikit yung jawline at saka yung cheekbone natin, di ba? Tapos powder ulit dun sa nilagyan natin ng concealer kanina. So ayan, dahil sabi ng mama at kapatid ko maganda ako, hindi pa tapos, nagmamaganda na ako. Angal. So for my blush, ginamit ko pa rin dito yung blusher ng Vice Cosmetics. Binlend ko lang siya dyan hanggang papunta sa may gilid ng mata ko. At dahil mahirap lang kami, wala kaming pambili ng lip liner, kaya ginamit ko na yung eyebrow pencil bilang lip liner ko. Charot. Meron ako ditong 5 shades ng Sanay Cosmetics at ang ganda kasi kahit mura ko lang siya nabili, ang ganda pa rin ng packaging niya. So, kinuha ko yung pinaka-dark para ilagay ko as base. Tapos, kumuha ko ng pinaka-light para ilagay dun sa may gitna banda. So, ginamit kong pang-highlight itong galing sa Ever Belena. Hindi ko na binuksan kasi sira talaga yung takip niyan. Mahirap lang talaga kami. Kaya baka Ever Belena, baka gusto mo mag-sponsor, di ba? Charot. Mag-aayos lang yung lola niya tapos finalize ko lang tong look ko and I'll be back. Would you be mine? Just give me time. Would you be mine? Just give me time. Could this be love? There's 100 ways to break a heart, but only one way we can never be apart. Would you be mine? Give me time.